Tara mga katropa, papakita ko sa inyo ang tuktok ng Tinawagan Hills sa Baaw, Camarines Sur. Kung kayo man ay nagbabalak pumunta dito. Narating ko nga ang lugar na ito sa pakikipagbuno, sa makikipot, one-wayhan at sobrang tatarik na paakyat. Gamit na gamit ang driving skill ko, ngunit hindi ko maiwasang hindi kabahan. Dahil hindi ko alam na ganun pala katarik ang mga paakyat bago mo marating ang tuktok. At pag narating mo nga ang tuktok, ay sulit naman ang iyong kabang naramdaman dahil sa ganda ng tanawin dito. Napakataas ng lugar na ito na ani mo'y nasa ibang parte ka ng Pilipinas. Ngunit hindi mo akalain na nasa Baaw lang pala ito makikita. Habang nasa taas ka ay kitang kita mo ang malalawak na pataniman ng mais at ang matataas na bundok na pwede kang mamasyal at maglakad-lakad sa tuktok. Napaka-presko ng simoy ng hangin at siguradong matutuwa ka dahil sulit na sulit ang pamamasyal mo dito. Siguradong hindi mo makakalimutan ang pagpunta dito, lalo na kung daanan at takpan kayo ng mga ulap habang kayo ay nasa tuktok ng bundok. Opo, dito mo lang yan mararanasan sa Tinawagan Hills, ang daanan kayo ng malamig at umaabanting mga ulap. Ilan lamang po ito sa magagandang tanawin dito sa tuktok ng bundok. Comment down na lang po kayo kung gusto nyo makita kung gaano katarik ang daan para maipakita ko sa ating susunod na video. Hindi ko na kasi nagawang mag-video dahil sa sobrang thrill ng daan paakyat.